Mga ka-Sidekick, ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Today, tatalakayin natin ang Mi 10T series. Kompleto na siya dito sa table ko, no? And nakita mo, may Mi 10T Lite, may Mi 10T, and may Mi 10T Pro. Ayan, nabubulol na ako kasi sa sobrang dami nila. Nahirapan nila mag-distinguish kung ano nga ba talaga ang gusto ko bilhin itong Pasko. Siyempre, gusto naman nating biyayaan ang sarili natin para sa 10 taon na paghihirap, mga blood, sweat, and tears natin na talagang gusto natin na may makuha tayong something good, pang feel good this Christmas season. Okay, so syempre bago natin i-add to cart tong mga phone na ito, syempre gusto natin malaman kung ano nga ba talaga ang nababagay sa atin, ano yung gusto natin, ano yung sulit at pasok sa ating budget. And by the way, itong si Mi 10T Lite nga pala, hindi lumabas sa Pilipinas. So, kung meron kayo pagkakataon at makabili kayo sa Europe, definitely okay din siya, no? Meron akong independent review sa kanilang tatlo. Pwede nyo i-check out, lalagay ko sa description box. And itong video na ito is just a quick comparison para makita nyo kung ano nga ba talaga pinagkaiba na itong tatlo bago nyo i-add to cart o bumunta sa mga stores this Christmas. So tara, simulan na natin. So makita natin to si Mi 10T Lite, ang pinakamalit na box dito sa tatlo, no? Puting box niya at silver ang kanyang linings or engravings, kung ano man tawag natin dyan, no? E meron siyang logo dito sa ibabaw. Then, pagdating naman dito kay Mi 10T, 5G, by the way, 5G nga pala sila lahat. Gold ang kanyang pagka-emboss, pagka-printa, at white ang kanyang box. Parehong-pareho ang size ng box nitong dalawa, no? Sa Mi 10T at Mi 10T Pro. Except that ito, itim. Mas premium tingnan kasi itim, eh. Normally, naglalabas si Xiaomi ng mga mas magaganda with a black box. So, nakita natin naka-engrave dito. 108 MP. So, yan ang pinamamalaki nito, Mi 10T Pro. So, ngayon, gagawin natin, i-unbox natin isa-isa to para makita natin kung anong laman nga ba meron nitong tatlo. So, simulan natin kay Mi 10T Lite. Makita natin sa gilid, no? White box, medyo malinis. And designed by Xiaomi. Siyempre, hindi naman to designed by Poco or designed by Redmi, di ba? Just kidding. So, buksan natin. SIM ejector tool. Then, meron tayong user manual dito. Tabi natin. Then, itong kanyang case. Frosted case. Which is okay naman, no? Maganda may itsura. Hindi naman siya mukhang chippy pie. Yan, ito. Ang Mi 10T Lite. So, ang color na hawak ko ngayon ay Rose Gold Beach. No? Ito yung pinaka-favorite kong color among sa mga nilabas ni Mi 10T Lite. So, yan. Tabi muna natin. Kita natin mamaya. Then, sa loob pa ng box, makita natin, meron siyang USB Type-C cable. And of course, ang kanyang 33 watts charger. So, ganito charger kasi nabili ko to sa Europe, sa London. Okay. So much for the Mi 10T Lite. So, ngayon, punta na natin si Mi 10T. And pagbukas natin ng box, designed by Xiaomi. Okay. So, natin kung ano naman nito. SIM ejector tool. USB Type-C to audio jack adapter. Of course, meron din siyang user manual and warranty card. Sabihin muna natin. Ang kanyang antibacterial case. Okay. So, dito muna siya. Yun. Ang kanyang phone. Ang hawak natin ngayon, ito, no? Itong kanyang cosmic black na color, which is very, very shiny ang back, no? So, the only indicator nitong phone na to, tsaka kay Pro, is 64 MP ang naka-engrave dito, naka-print. Okay? So, other than that, parehong-pareho sila. Pareho din ang kanang color, no? May cosmic black tsaka lunar silver, except that si Mi 10T wala siyang aurora blue. So, itabi muna natin. And, tapusin natin kung ano meron pa sa loob ng box. Meron siyang USB Type-C cable. And of course, meron siyang 33 watts na charger. Yan. So, ayan. Kompleto na tayo sa Mi 10T non-Pro.
So, going further to Mi 10T Pro. Mabukas natin ang box. Meron siyang black na maliit na box. Buksan natin. SIM injector tool. Okay, so pareho din siya kay Mi 10T. Meron siyang USB Type-C to audio jack adapter. Meron din siyang user guide and warranty card. And of course, ang kanyang antibacterial case. So, lagay ko dito. Then, yun. Hawak na natin ang phone. Kita mo, 108 MP. Ito ang Pro version. Ang hawak natin pala ngayon ay ang Lunar Silver color. Very nice, no? For me, ito yung pinakagusto ko sa series na to. Kasi hindi siya fingerprint magnet. And, maganda siya for pictorial. Then, ito, ang kanyang USB Type-C cable. And of course, ang kanyang 33 watts na charging brick. So, yan. Kita na natin lahat na nandito. Ito ang makikita mo sa loob ng box pag in-unbox mo ang tatlong phone na ito. So, ngayon, linisin muna natin ang table natin at papakita ko sa inyo yung pinagkaiba nitong tatlong phone na ito. Okay, let's go! Yun! Nalinis na. So, ngayon, ikukumpara na natin silang tatlo, no? So, itong si Mi 10T Lite, meron siyang Snapdragon 750G. Capable siya ng 5G, no? And of course, sinama pa siya ng 6.67 IPS LCD na siya and 120 Hz of screen refresh rate, HDR10. So, ang kinaganda sa kanya is very, very refreshing kanyang design. Gradient na rose gold beach ang tawag sa kanya. And halos mukhang Poco, no, yung kanyang design. So, hindi nagkakalia kay Poco. May tabas sa ibabaw at sa baba. Then, yung ang kanyang distinct design kay Mi 10T Lite. Now, ito si Mi 10T at si Mi 10T Pro, definitely, halos magkamukha sila dalawa. So, ang pinagkaiban nila talaga, titingnan mo lang dito sa camera. Pag sinabi na 64MP, tulad nito, yan, this is definitely the non-Pro version. At kung nakita mo naka 108 MP na siya, definitely this is the Pro version. So, both of this one comes with Snapdragon 865 sila pareho. Then, 6.67 IPS LCD, 144 Hz of screen refresh rate, and capable sila pareho ng HDR10. So, yun ang walang pinakaiba sila dun sa processor and of course, screen. Pero ang masasabi ko sa inyo, ito medyo may kunting yellow tint. So, feeling ko mas maganda ang LCD na gamit ni Xiaomi dito kay Pro compared kay non-Pro. Yun lang ang kutob ko kasi mas yellowish ang screen nito Mi 10T. Okay, so move on tayo. Lahat sila may Corning Gorilla Glass 5 front and Corning Gorilla Glass 5 back. Ang pinagkaiba, itong dalawa naka-aluminum frame and ito naka-plastic. So, ito mas importante sa atin, ang storage niya and ang memory. Ito, meron siyang 6 gigs of RAM, 64 gigs of storage, comes with a UFS 2.1. Then, meron siyang 6 gigs of RAM, 120 gigs of storage, comes with a UFS 2.2. Then, dito sa dalawa, of course, magkaiba rin kanila ng storage. Pero pareho sila UFS 3.1. Meron tong ito, meron siyang 6 gigs of RAM, 120 gigs of storage. And of course, meron siyang 8 gigs of RAM and 120 gigs of storage. Then, move on tayo sa kay Pro. Meron siya 8 gigs of RAM, 128 gigs of storage variant. Then, of course, meron siya 8 gigs of RAM, 256 gigs of storage variant. Then, ito ang pinaka-exciting, ang camera. Pareho silang may 64MP main shooter. Pero ito, naka-quad camera siya. Meron siya 8MP na ultra-wide lens, 2MP macro lens, and 2MP na depth sensor. Kaya na mag-shoot up to 4K 30fps dito sa Mi 10T Lite. Then, of course, meron siyang 16MP na front shooter. Dito kay Mi 10T, meron siyang 64MP na main sensor, 13MP ultra-wide lens, 5MP macro lens, and kaya na mag-shoot up to 8K ng video. Harap niya, 20MP na front shooter. Punta tayo kay Pro. Meron siyang 108MP na main shooter. Yun ang pinamamalaki niya. 13MP ultra-wide lens and 5MP ang macro lens. Then, of course, meron siyang 20MP na front camera. Lahat sila meron side fingerprint,
sensor. Pero definitely, mas mabilis mag-respond ng dalawa ang pag-unlock ng fingerprint. Pero ito, hindi naman siya nahuli. Nahuhuli siya ng bahagya lang. Siguro 0.1 millisecond. Ganun lang. Pero hindi naman siya halata. Kung hindi mo sila pinagtabi-tabi, of course. Then, ang gusto ko dito, meron siyang audio jack pa. Yun. Nandiyan ba kanya? Audio jack. Itong dalawa, wala na audio jack yan. Kailangan mo na ng adapter from USB-C to 3.5mm audio jack. Then, battery size, 5,000 mAh ng dalawa. Then, 33 watts ang kanyang fast charging. Ang kaya niya. Then, ito, 4,820 mAh and supports also up to 33 watts of fast charging. So, ayan. Halos talatag na natin lahat ng gusto niyo malaman. So, ipopost ko pa rin ang link below para makita nyo kung anong pinagkaiba nila ng lahat. Definitely, mas iba pag makita mo full review individually. Kung nakapili na kayo, isa dito sa tatlo. Now, ito ang gusto natin malaman lahat, ang price tag. Pabala uli, ito, wala to sa Pilipinas. Nabili ko to sa Europe. Ang kanyang 6GB of RAM, 64 gigs of storage. Meron siyang price tag of estimated lang 15,800 pesos. And of course, 6 GB of RAM, 128 gigs of storage. Meron siyang price tag of 18,600 pesos. Then, punta tayo dito sa Mi 10T. Ang official price niya ng 6 GB of RAM, 128 gigs of storage, 19,990. Then, of course, yung kanyang higher variant na 8 gigs of RAM, 120 gigs of storage, meron siyang price tag ng 20,990. Then, of course, dito na tayo sa Pro. Yung 8 gigs of RAM, 120 gigs of storage, hindi lumabas sa Pilipinas. So, wala akong presyo. Pero nevertheless, itong 8 gigs of RAM, 256 gigs of storage, meron siyang price tag na 24,990 pesos. Oh. Guys, nalatag ko na sa inyo lahat ng gusto niyo malaman dito sa tatlo. I hope nakapagpili kayo and sana nagustuhan nyo itong video na to. And kung nagustuhan nyo talaga itong video na to, of course, give me a thumbs up and mag-subscribe naman kayo. And of course, don't forget to click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga kakaibang review like this one. Only dito lang sa channel ko na binuo natin ito, lahat na Mi 10T series. And I hope sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. And paalam na sa inyo lahat. Good night.